Patuloy daw ang ginagawang hakbang ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para makontrol ang pinsala ng oil spill sa Bataan. Matatanda ang kasagsagan ng bagyong Karina noong July 25 nang lumubog sa karagatang sakop ng bayan ng Limay ang motor tanker o MT Terra Nova na may kargang 1.4 million liters ng industrial oil. Ayon sa Office of Civil Defense o OCD Region 3, mas maraming naapektuhan ng oil spill incident sa Calabarzon Region kaysa dito sa Central Luzon. Again, napaka-relax na naman yung council because we have in-install po yung incident management team ng Bataan. Nandun po yung incident command post, may incident commander po doon. Then dahil pwede pong tamaan o may projected na maapektuhan sa municipalities ng Pampanga at saka yung coastal municipalities ng Bulacan. Kaya po nag-organize din po ang Pampanga ng incident management team at saka incident management team din po ng Bulacan. As of August 20, nasa ilalim pa rin daw ng karagatan ang barko ayon kay OCD Region 3 Director Amador Corpus. Ang kagandahan lang naman po ito na nangyari bago siya lumubog, nung nag-distress call siya, nung nag-abandon ship pila, nag-announce po yung boat captain na they managed na isara lahat yung mga, I think, 20 or 24 valves nito bago sa lumubog. Kaya very napigilan po yung paglabas talaga ng maraming oil. Posibleng maging pahirapan aniya ang pagsipsip ng langis dahil mag-iisang buwan na rin mula nang lumubog ang barko at malamig ang kinalalagyan nito kaya't malapot na ang krudo. Mayroon naman daw dalawang equipment ang OCD upang mapabilis ang proseso ng siphoning. Medyo mabagal lang po pero ang guidance po ng nila dun sa IMT is slowly but surely. Kasi yung nakaabang po na risk napakalaki. So, kaya nga po so far, sa ibabaw naman po nun, sa ground zero, nakaantabay yung 6 na tugboat ng Salvor para yung mga konting lumalabas na oil, inaabangan na kagad nila ng oil spill boom. Dumating din ng isang eksperto mula sa Germany upang tumulong sa nasabing cleanup operation na nakapokus sa paghihiwalay ng langis mula sa tubig dagat. Samantala, batay sa ulat ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 3, as of August 20, nasa humigit kumulang 50,000 pamilya sa Bataan ang apektado ng MT Terra Nova oil spill incident. Aabot naman sa halos 7.5 million pesos ang halaga ng tulong na naibigay sa mahigit 19,000 benepisyaryo. Patuloy naman ang paggawa at paglalatag ng oil spill booms ng Department of Environment and Natural Resources o DENR, katuwang ang Philippine Coast Guard at iba pang tanggapan. Sa Pampanga, nasa halos 2,600 na ang kabuuang oil spill booms na nagawa at lagpas pa ito sa target na mahigit 2,300 batay sa ulat ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. As of August 20, wala rin daw namamataang bakas ng oil spill sa katubigan ng Macabebe, Sasmuan at Lubao. Lizen Morten, CLTV 36 News. Sasakay kami ng boat sa dagat. Ganito umano nakaalis ng bansa si dismissed Mamban Mayor Alice Leal Guo o Guo Haping kasama ang kanyang mga kapatid na sina Sheila at Wesley. Kuwento ni Sheila sa naganap na Senate inquiry ng Committee on Justice and Human Rights ngayong Martes, August 27, sinundo siya kasama ang mga kapatid na si Alice at Wesley ng isang van sa kanilang tirahan sa farm sa Tarlac. Hindi umano niya kilala ang driver at maging ang plate number ng nasabing sasakyan. Sakay nito, napunta sila sa hindi niya alam na lugar kung saan sumakay sila sa maliit na bangka. Matapos ang 5 oras, lumipat sila sa isang mas malaking bangka. Dagdag pa nito, ito ay isang fishing ship dahil may nakita siyang panghuli ng isda. Sa ikatlong pagkakataon, lumipat ang mga ito sa isa pang barko na mas maliit sa ikalawang sasakyang pandagat at dumiretso na ng Malaysia.
Nagkaroon naman ng iba't ibang teorya ang mga ahensya ng gobyerno batay sa kwento ni Sheila. Mukhang malinaw nga na nakalabas siya ng bansa, hindi gumagamit ng ating port. Yung sinasabi niya na nagbiyahe sila ng 4 to 6 hours via bangka para papuntang Malaysia. Ang teorya po namin dyan ay parang sumakay sila ng bangka, ay speedboat, sa bandang Bonggao, Tawi-Tawi. Yun po, tsuri lang po namin yun. Wala pa kaming concrete evidence to conclude. Meron po tayong port sa Bonggao, municipality ng Tawi-Tawi, pero pag sumakay sila through the ferry boat na namomonitor natin, yung port talaga natin, it will take them 10 to 12 hours. Pero magkakaroon po ng marka ang kanyang passport. Pero dahil po walang marka ang kanyang passport nang labas niya sa Pilipinas, ay ang tsuri po namin ay gumamit nga ng backdoor. Nagbiyahe sila ng 4 to 6 hours via bangka, speedboat from Bonggao to Sabah. Yun po ang pinakamalapit sa Sabah. Luzon ang point of exit nila mula sa Pilipinas para makapuntang backdoor. At dahil doon sa kwento niya na sumakay muna sila ng bangka bago lumipat sa mas malaking boat, no? Ay posibleng dumaan sila sa mga private port. Dahil ang mga bangka naman hindi naman yan tulad ng mga mas malaking boat, no, na kailangan sa mga official port dumaan. Minsan nga pwede nga sa tabing dagat lang doon manggaling ang mga bangka. Doon sa tanong ni Senator Villanueva, ang pangkaraniwan na ruta doon sa backdoor ay Zamba Sulta at Palawan. Yun ang mga ulat sa amin galing sa mga Pilipinong nasasalba natin sa ibang bansa na trafficking victim, at sa mga ulat nila ay kung nag-backdoor man sila, doon sila dumadaan. Pero lumalabas dito na maaari din talagang dumaan sa Luzon, lalo na kung may resources ang taong gustong makalabas. Samantala, pagdating sa Malaysia, isang babae raw ang tumulong sa kanila sa arrangement at sumakay sila ng eroplano papuntang Singapore. Dito na sila sumakay ng ferry papunta sa Indonesia. Ayon din kay Sheila, August 20 nang huli niyang nakasama si Alice Guo sa Indonesia bago sila mahuli ni Cassandra Leong na nakasama rin nila sa Malaysia. Si Ong ang authorized representative ng Lucky South 99 Corporation na operator ng Porac Mega Pogo Hub. Balak sana umano ng mga ito na bumalik sa Singapore at dumiretso sa Hong Kong. So sa ngayon, alam nyo ba kung nasa saan yung ibang mga kapamilya ni Alice Guo? Yung mga magulang at saka si Wesley, alam nyo ba kung nasaan sila? Si Wesley, alam ko nauna siya sa amin sa Singapore. Okay. And then si Alice mismo, nasaan siya? Yung hiwalay kami, sa Indonesia pa po siya. So naiwan siya. Opo. Nung kayo ni Miss Cassie ay naaresto, naiwan doon sa Batam si Alice. Nandun pa ba siya sa Batam? Hindi ko alam kasi nauna siya alis sa hotel. Nakita naman sa kopya ng passport na nakuha ng Bureau of Immigration, mayroon itong stamp na nakarating sa Malaysia at stamp sa Indonesia. Samantala, pagdating sa usapin sa mga seaport na karaniwang ginagamit upang makalabas ng bansa, kasalukuyan daw ang pagre-recruit ng mas maraming tauhan ng Philippine Coast Guard. Sa kasalukuyan, as known by many, we're in the process of recruiting more people, establishing more posts where we can fully enforce and implement controls. In addition to our basic mandates, in support to the mandates of other agencies like immigration. Giit ng mga mababatas, nais silang matiyak na umaandar na maayos ang mga sistema ng bansa para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Hindi rin daw katanggap-tanggap na napakahigpit ng mga immigration officers sa mga ordinaryong Pilipino tuwing lalabas ng bansa, subalit nalusutan ang ating mga otoridad ng isang puganteng pinaghahanap ng batas. Because we wanted to make sure that our system works. We wanted to make sure that the mechanisms are in place. Baka po pwede, Madam Chair, we can ask these agencies, ano ba yung process nila?
And if there's anything we can improve, what are the loopholes that we are looking at na po pwede nating pagtuunan ng pansin sa budget deliberation? Papakita na naman natin itong mga saksakan ng daming intelligence funds, itong border control management funds, etc. We wanted to make sure that these are being used properly. Liana Canelao, CLTV 36 News. Kung babalikan ng nakaraan, malayo nang inabot ng mundo lalo na pagdating sa usaping teknolohiya. Mabilis na ang komunikasyon, nasa ang panig man ang kausap dahil ito sa imbensyon ng gadgets at internet. At sa kasalukuyan, matanda man o kahit bata, gumagamit na nito katulad na lamang ng smartphone. Kagaya ng 9 years old na si Alex, hindi niya tunay na pangalan. Ngunit upang mapigilan ang kanyang sobrang paggamit ng gadgets, nililimitahan daw ng kanyang mga magulang ang kanyang screen time. Tuwing Sabado at Linggo o kapag walang pasok at umaabot lamang sa 1 oras siya maaaring gumamit ng smartphone. Baka daw po ma-effect daw po yung pag-aaral ko daw po. Para malibang, gumagawa na lamang daw ng ibang aktibidad si Alex, kagaya ng paglalaro sa labas. Magkakantuhan po kami sa mga family members po pati po nag-drawing na lang po ako. Kaya po, tsaka po nagkikilaro po sa labas. Samantala, sinabi ng isang malaking mobile network operator sa United Kingdom o UK na magbibigay sila ng babala sa mga magulang na huwag bigyan ng smartphone ng mga anak edad 11 pababa. Kasunod umano ito ng malaking pagkabahala ukol sa posibleng problema na may dudulot nito sa mga bata. Kagaya na lamang ng posibilidad na ma-expose sa mga ito sa mga online predator, sa bullying, social pressure at mapanganib na content. Dito sa Pilipinas, ipinasa na ni Senator Sherwin Gatchalian ang Senate Bill No. 2706 noong nakaraang Hunyo. Tungkol ito sa pagbaban sa paggamit ng mobile device at iba pang gadgets tuwing oras ng klase mula kindergarten hanggang senior high school, pampubliko o pribadong institusyon man. As of July 29, pending pa rin ito sa kaukulang komite sa Senado. Liana Canelao, CLTV 36 News.